Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating virtual mathematics class. Magandang araw! Ang pag-aaralan natin ngayong araw na ito ay ang pag-subtract ng dissimilar fractions without or with regrouping. Tara, umpisahan na natin. Paano ba tayo nagsasubtract ng dissimilar fractions? Sa pag-subtract ng dissimilar fractions, sundan lang natin ang mga sumusunod na steps. Una, hanapin natin ang kanilang least common denominator at i-rename natin sila as similar fractions. Pag similar fractions na sila, pwede na nating isubtract ang numerator. Then kopyahin lang natin ang denominator. At huwag kalimutang i-reduce ang iyong sagot sa lowest term kung kinakailangan. Subukan natin sa 1/2 minus 1/3. Dahil magkaiba ang denominators ng mga fraction, kailangan nating kunin ang kanilang least common denominator. Isulat natin vertically ang mga fractions. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 6. Ngayong nakuha na natin ng LCD, pwede na nating i-rename as similar fractions ang dalawang fractions na ito. I-divide lang natin ang least common denominator sa denominator at i-multiply natin ang quotient sa numerator. Kaya 6 divided by 2 is 3 times 1 is 3. At 6 divided by 3 is 2 times 1 is 2. Ngayong similar fractions na sila, pwede na nating isubtract. Isubtract muna natin ang numerators. Kaya 3 minus 2 is 1. Kopyahin lang natin ang denominator. Kaya ang sagot ay 1/6. Subukan naman natin sa 3 2/3 minus 1 1/5. Dahil magkaiba ang denominator nila, kunin natin ang kanilang least common denominator. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 15. I-rename natin as similar fractions ang dalawang fractions na ito. I-divide lang natin ang least common denominator sa denominator at i-multiply natin ang quotient sa numerator. Kaya 15 divided by 3 is 5 times 2 is 10. 15 divided by 5 is 3 times 1 is 3. Huwag kalimutang isulat ang whole numbers. Ngayong similar fractions na sila, pwede na nating isubtract. Isubtract muna natin ang numerators. Kaya 10 minus 3 is 7. Kopyahin lang natin ang denominator. Isubtract naman natin ang mga whole numbers. Kaya 3 minus 1 is 2. Kaya ang sagot ay 2 7/15. Subukan naman natin sa 4/8 minus 2/6. Kunin natin ang kanilang least common denominator. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 24. I-rename natin as similar fractions ang dalawang fractions. I-divide lang ang least common denominator sa denominator at i-multiply natin ang quotient sa numerator. Kaya 24 divided by 8 is 3 times 4 is 12. At 24 divided by 6 is 4 times 2 is 8. Ngayong similar fractions sa sila, pwede na nating isubtract. Isubtract lang natin ang numerator. Kaya 12 minus 8 is 4. Kopyahin lang natin ang denominator. Kaya ang sagot ay 4/24. Hindi pa dito natatapos dahil pwede pa nating i-reduce sa lowest term ang 4/24. Pwede nating i-divide ang 4 at 24 sa kanilang greatest common factor na 4 para ma-reduce ang 4/24 sa lowest terms. Kaya 4 divided by 4 is 1. At 24 divided by 4 is 6. Kaya ang final answer natin ay 1/6. Subukan naman natin sa 1 1/3 minus 1/2. Dahil magkaiba ang denominator nila, kunin natin ang kanilang least common denominator. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 6. I-rename natin as similar fractions ang dalawang fractions. I-divide lang natin ang least common denominator sa denominator
at i-multiply natin ang quotient sa numerator. Kaya 6 divided by 3 is 2, times 1 is 2. At 6 divided by 2 is 3, times 1 is 3. Huwag kalimutang isulat ang whole numbers. Ngayong similar fractions sa sila, pwede na nating isubtract. Pero hindi natin pwedeng isubtract ang 3 sa 2, kaya kailangan nating mag-regroup. I-rename natin as fraction ang whole number na 1. Kaya ito ay magiging 66. I-add natin ang dalawang fractions, kaya 66 plus 26 is 86. Kaya ang 1 and 26 ay na-rename natin as 86. Ngayong na-regroup na natin, pwede na nating isubtract ang numerator. Kaya 8 minus 3 is 5. Kopyahin lang natin ang denominator. Kaya ang sagot ay 56. Subukan naman natin sa 4 and 3/10 minus 1 and 4/5. Dahil magkaiba ang denominator nila, kunin natin ang kanilang least common denominator. Gamit ang listing method, ang least common denominator ay 10. I-rename natin as similar fractions ang dalawang fractions. I-divide lang ang least common denominator sa denominator at i-multiply natin sa numerator. Kaya 10 divided by 10 is 1, times 3 is 3. At 10 divided by 5 is 2, times 4 is 8. Huwag kalimutang isulat ang whole numbers. Ngayong similar fractions sa sila, pwede na nating isubtract. Pero hindi natin pwedeng isubtract ang 8 sa 3. Kaya kailangan nating mag-regroup. Kailangan nating humiram ng 1 sa whole number na 4 at i-rename natin ito as fraction na 10/10. I-add natin ang fractions. Kaya 10/10 plus 3/10 is 13/10. Kaya ang 4 and 3/10 ay na-rename natin as 3 and 13/10. Ngayong na-regroup na natin, pwede na nating isubtract ang numerator. Kaya 13 minus 8 is 5. Kopyahin lang natin ang denominator. Isubtract naman natin ang mga whole numbers. Kaya 3 minus 1 is 2. Kaya ang sagot ay 2 and 5/10. Hindi pa dito natatapos dahil pwede pa nating i-reduce sa lowest term ang 5/10. Pwede nating i-divide ang 5 at 10 sa kanilang greatest common factor na 5 para ma-reduce ang 5/10 sa lowest term. Kaya 5 divided by 5 is 1 at 10 divided by 5 is 2. Huwag kalimutang isulat ang whole number. Kaya ang final answer natin ay 2 and 1/2. Nasundan niyo ba mga bata? Basta tandaan lang ang mga sumusunod na steps sa pag-subtract ng dissimilar fractions. Una, i-rename ang dalawang fractions as similar fractions sa pamamagitan ng pagkuha ng kanilang least common denominator o LCD. Pag similar fractions sila, pwede mo nang isubtract ang kanilang numerator. Then kopyahin lang ang denominator. At panghuli, huwag kalimutang i-reduce ang inyong sagot sa lowest term kung kinakailangan. So paano mga bata? Hanggang sa muli, paalam!